Ay, halo yun si Padi mag-reply sa chat ko. Ano naman sana ini? Bago pala mo kahalat. Padi! Oh, ano? Oh, padi! Oh, yaong kapalan dyan. Ita. Ano? Nagpasignalan ako, ta. May ano ako. May kunta kung kaya ko. So, what? Ano kung ano, F1 kung yan mano. Kaya yaw na ko sa signalan. What? Yaw ka digdi. Ay, salamat. Dahil nga natabi pa rin magpara ribok. Tao din na. Nag-reply na. Ay, apo lang ko. Mala niya ko pa rin. Hello, Padingwang. Padingwang. Kumusta ka dyan? Okay naman. Oh, so, paano? So, bawang baga kaya pa yao na? Nakapalilibre na ako kiduwang bus. O, duwang bus. Panoon ito, tabi? Ha? O, barato man sana baga tao ko sa'yo mo ka ito? Bale, so sarong bus, 1.5 million ang kantidad. O, di bali duwa ito, 3 million. Halong. Ano? May kunta ka pang sara. What? O, ano man, magayon ang suhuron tabaga. Na iyo na ini, so presyuhan ta, okay naman. Ano ta nagkakahulong ka pa man palang kiiba? Ana? Eh, naugali ni Padi, ta pinunduhan ako kan apod ko. Ano rin, si na Padi mo ita? Si Padingwang. Pero so presyo sa mo kang bawang? So, duwang bas nga na din na sa kuya, para, isos, nga na, ta pinunduhan ako. 1.5 ang ba, 1.5 million. Bali 3 million ko ta ang ano me. Kada bas. Sain ko dararaw ng bawang na ini na sus din katultulan ining kaulong si Padingwang. Hello B. Biwang. Ayo, so bawang bagang pig ano ko sa imo. Okay na, reglado na. Ayo. Kisa yan ka 3 million, duwang bas. Ayo. Day, 4 million, duwang bas, ako nang bahala, sa krudo. Ayo. Ay, pigapudan mo si Padi mong kula. Iyo. Sa kuya mo na ito, so bawang. Si Padingwang anong karon ma? Alato na tabi, biwang, ha? Alato na tabi, biwang. Tao na naman sana. Uni tabi, yaw di si... Sa'yo ko ba yan nadarahon ito ang bawang na itong order mo? Ikapal ang kahurong ka yan. Day, mambagata, inagi sa biding. Biding, kanday man kaming huro na may mga biding. Bako man malnuris, mag-feeding. Biding, bako man ano. Iba man ang feeding kang biding. Nabubungog ka na naman kaya. 4 million. 4 million. Naibaba nga ni baga sa kuyang ano. Presyo, 3 million sa kuya, duwang bus. Day, patarasan niya ni. Patarasan. Ako ang nanggana. Day, kayo in-update. Iba na mo yan ang bidding. Patarasan na. Bako man pabarabaan. Ayaw. Kaya, pagluwas na sa market. Napanuhong ko man nga nanduwang bus na iniong patinghali sa taplod. Paano kibawang? Bahala ka naman kayo. Basta huni, rimatik ko na ini. Ayaw, ano naman sana? Ikapal ng kaulong ka, manunulot ka man. Bako umansan na. Ano na? Negosyo baga. Dawa lamang negosyo yan. Dahil mo lamang man ako kinuntinuwaran. Dawa sarong bas ako yan. Sarong man sa iyong bas. Di kitang maglako kita kamping sarong bas na bawang. Manguragan kita kung kita makaabong. Uyog-uyogin mo yan tabi. Parang biwang. Ireklamo ko ang sib. Ireklamo ko talaga ang sib. Padingwang naan. Dahil katultul na kahuron. May kontrata ka na pala. Tapos pala nalanggaw palang subiding. Biyo pa akong nanubli kay touchscreen na cellphone. Pranyo ini duman ini kay Pading Luis. Dahil na, i-cancel ko na sa nalugod. I-cancel ko na. Itaon mo na sa nadumang kay Pading Kula. Ayun, subawang mo tabi. I-cancel ko na ta. Mas mahal pa lang sa kuya. Dumang ka na sa barato. Kita ko dahil talaga subuaw ng bawang kung an. Dahil ka maglugo-lugo sa kuya ha. Ipinasa ko na sa imo. Kudi da, subawang mga putot. Bahala ka naman ka ha. Bawang na putot ang order niya? Bahala ka na. Ano man ang klase? Bawang niya o di sa kuya. Order na bawang. Bakong putot. Saan ka makaayot ka yan Ipahablad naman talaga ako kan. Padingwang na ini Yuko-yuko mabawang na putot. Saan ka kan makabutlaw? Yuko-yuko mo